Si Ninong po bagay, kapatid ko rin. Putang inang itong batang ito, may kapatid mo, ninungin mo yun. Para nanay ba yung kapatid ko rin si Ninong? Sinabi ng hindi at ninungin mo yun. Paano mo nasabi kapatid mo si Ninong mo? Ay, nanay, parang kapatid ko talaga si Ninong. Bakit? Paano? Eh, kita ko yung nagasusurin sa inyo ay. Kung sa akin, sabi pare, ang ganda ng anin mo, tatlong hektarya, umani ng 400 kaban. Ay, alimbuhi pa nung laki ng lugi. Malulugi ka niyan. Yung ganda ng anin yan, naku, tinignan ko, kung talaga nung laki ng lugi ng barkada ko. Pareho. Ay, taka raw, paano hindi malulugi? Ang ginamit pagkahon yung patubig ay mineral water. Ay, anong laki ng lugi? Kaya sabi na po, Diyos ko, ganda ng anin, lugi. Ay, mineral water, mineral water. Doon, sa karsada. Pare. Manok pato, inaganyan ng aso. Pare, inatira. Sabi ng ibon, nakita ng ibon. Oh, putang na mong aso ka. Nakarmahin ka rin dyan, sinagawa mo yan. Mga manok at pato, ilagatadali mo. Ay, hindi naimik yung aso. 3 araw, dumaan yung ibon. Ay naku, yung karsada, yung highway, pinapanatan na ng aso, ganyan. Sabi ng ibon, ano? Kinarma ka rin! Nawalang yan mo, pati karsada ay nadali mo! Ugalit ng aso. Sabi nga, saan ba dyan? Hindi ko lang tamatamahin, langgam na rin yung langgam. Langgam ka lang! Sorry, it's DJ.